Hi guys, hi buddy, and welcome na naman sa ating YouTube channel. And for today's video mga buddy is mag-unboxing ako ng binili ko sa Shopee na tripod and yung pangpalinaw ng camera. And yun na nga, nakuha ko na and deliver na and yun na, let's unboxing na, let's go! So ito na guys, ito na nga mga buddy, ang ating i-unboxing na naman. Ewan ko kung pang bila tong unboxing pangatlo or pang-apat na ba. So unboxing na natin to kung gaano kaganda tong ganito. So let's go! So yun na nga guys, may kutsilyo na nga tayo mga buddy. So tutusok ko natin. So hindi, naka-bubble wrap siya, solid ang pagkagagawa, and yun na nga, open na natin. Ha, ito na. Wow, Yupi. So, Yupi ang kan buddy, ang iyang karton, Yupi. So, siguro sa pagkabalot or sa deliver or sa station nila. Ito na. See. Ito ang pangpanindot sa camera. Mga lens di siya, lens. Universal clip lens. So, nabili ako nito para sa parang filming na pagkakashot ng video. So, ito na guys. Iipit mo to sa itlog mo, hindi. Iipit mo to sa kung anong CP mo. So, ito try natin to kung maayos pa to. So, may dalawang lens. Yeah, dito yung isang lens. And yung maliit na lens, ito. Try natin to. Hindi ngayon, maya na. So, i-open mo natin yung isa. So, ilagay natin sa lalagyan. And then, ang pangalawa ay tripod. So, nabila ko ng tripod na yung matataas naman or only na mag-isa akong mag-vlog. So ito na siya. Dara ang kanyang ulo-ulo, sapak ko sa ulo. So ito ang kanyang ito na sana maganda. Wow! So, ingani din siya rin. First time ko nagkaganito. So, ito na guys, ang kanyang lagyan ng ulo-ulo. Ito na guys. So, ilalagay. Eto na. Wow! So, may lens na tayo. Lens na at may tripod na tayo. So excited to use it para sa vlog. So, you know guys, let's check na nito. Itong lens na to kung gaano kaganda. So, let's go. Guys, yung first lens niya, kaso parang bilog. Bilog siya. Pero maganda, di ba? So, yun! And second lens, try natin ni guys. Let's go! Ano po yun, mga buddy, ang pangalawang lens niya. So,
malapit. Medyo zoom yung isa, itong isa kay medyo malawak. At sobrang gwapo ko. So, yun na po guys. Lahat po ng presyo ng binili ko po nito is for only, ang lens po niya, itong universal lens ay 23 pesos at yung tripod ay 99 pesos. So, mga 122 lang lahat ng medyo babayaran mo at babayad ka pa ng shipping. So, yun, 200 kapin. Yun lang po mga buddy, and yun na nga yung binili ko na lens and tripod. And panggamit ko po yun sa pag-vlog and lagi na lang may end. So yun po guys. So see you in the next vlog guys, and don't forget to subscribe, like, and share to our YouTube channel, and like our page, and everything you do it in love. So bye bye.